sabihin ng chiropractic ay done by the hand sa Ingles na sa Tagalog ay ginagawa sa pamamagitan ng kamay. Yun ang chiropractic. I-adjust natin kung gusto nyo. Dito po yung mukha nyo, dito po yung kamay nyo. Dito po yung nasa gitna. Dito po yung kamay ko. Lapat yung yung katawan. Ayan ba? Ba't giliginaw po ako sa electric fan? Pwede po tingnan lang po sa inyo. Pwede po natin patayin. Malamig naman po. Total, ulan-ulan naman eh. Tinatakot. Ang dati po binabatak po ako sa palit. Mahaba yung isa. Maiksi. Maxi yung isa. Bakit kayo naging ganito? Paghahanap po Mataas ako. yung isang part sis, yung kabila. Hanap buhay. Buhat lang mabigat. Tapos nung trabaho ko ng kabataan na nasa Yasaki, kilala niya naman po Yasaki, di ba? Pabrika ng mga wirings. So, Pag doon po ako nag-umpisa, doon ako nagkaroon ng my dysphoria. Yun na po yun. Sino nga po malalim? Okay, bitaw. Ay! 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 Ay, salamat sa Diyos! Okay. Relax lang po kayo. Ay, salamat sa Diyos! Okay. Salamat sa Diyos! Ayun. Salamat sa Diyos! Ang laki ng ginalawa ko! Tagal ko nang hinihintay yan. Salamat sa Diyos! Ang sakit kaya kanina pa! Masakit yun? Pagkatapos sis, biglang ginawa na po. Opo, matagal ko nang hinihintay yan. Sakit talaga. Ayan, sila kasi parang may nakuha na sila eh. Maiksi, oh. Relax lang sa isa. Relax. Relax. Hingang malalim. Pitaw. Tandaan. Okay. Yan nga po yung masakit. Kahit anong hirap ng asawa ko, hindi po yan makakasama. Wala, tabingin na po katawan eh. Tagal-tagal. Kahit nung nag-apalit naman po ako, wala po akong kilalang Cairo doon. So, Opo. kilala ko lang sa apalit, si Dr. Jimenez. Kilala niya po. Ako pa lang po nag-iisa po sa ano ngayon eh, sa kapatid sa mga kapatiran natin. Kasi mapapansin nyo po, itong S1 nyo dito mataas, ito baksak ko. Hindi ko na po nararamdaman na yan. Basta ramdam ko, araw-araw ko yan masakit. Patagilid kayo pumunta dito sa akin. Kaya maiksi po itong paa nyo na to. Tataas ko. Okay. Sige, galang. Yan, gilain ko po kayo. Yan. Hawakan niyo po ito. Yan, ganyan. Gilain ko pa po shoulder niya. Yan. Bend niyo po tong isa. Yan, ganyan lang po. Tapos, gilain ko po ganyan. Okay, hindi kayo mahulog ha. Ako bahala. Ako ang bahala. Pambala, kita lang po ha, kailangan ko pa kaya. Kailangan, yan lang ang shoulder niya. Ganyan. Tapos, akin na po ito kamay. Yan. Lagay niyo pong ganyan. Ganyan na. Ganyan lang. Ganyan na. Okay. Ang i-adjust ko sis, ito, itong problema. Itong problema.
Yan, kailangan malambot lang, no? Ayun. Okay. Sige po, higa tayo. Higa lang po. Diretso higa. Yan, normal lang ang higa. Ito, wala rin sa tama. Wala pala sa tama to eh. Kaya ang sisa, lagay natin. Yun. Then, okay. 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 Napapanood ko po ito kay Chris Leong. Kilala niyo po? Opo. Parang kaya May ideya na pala talaga. Tapos yung nakita ko yung kay Sis Chico, ito na Opo, may ideya pala talaga kayo sa bone bone manipulation. Okay. Kaya lang bawal ko sa mga Opo, hindi na sa naranasan ko yung ginawa ngayon. Kahit hindi na ako kumita ng ang gawain ko po kasi ngayon, Brad. May mga nagpapapalengke. Opo. Ayun. Mabigat. Kahit mabigat. Kung pag-pag-pag Buti po kayo ngayon, ang tindahan nyo, may tindahan na dito. Na sa bahay na lang po kayo nagtitindahan. Hindi po, ano pa rin po yun, extra pa rin po yun. Extra pa rin. Opo, nagbabay po ako madaling araw. Dala yung mga family nila. Itong katawan nyo naging ganyan, sa tinagal-tagal na rin yan. Opo. Nagkaroon Kami ng ng buhay, 2000. Opo. Mabubuhat na mabiyan pag nagugulan ng Divisoria. Opo. Oo. Meron na magulan ng droga sa Divisoria. Masikip sa jeep. Ito po, ayun, may problema rin ako lang kasi nagbuhat na ako ng bigat. Oh. Meron nga. Ano nangyari? Masakit. Ayan. Bubukas lang po ako ng gas, masakit na yan. Yan, ito masakit. Pero ito Opo. kayang bumuhat, pero yan, hindi kaya ng isang kitchen. Lalo nang bago-bago, buksan yung gas, mahirap. Opo. Okay. Wait lang po ah. Ayan, nice one siya dyan. Pero maganda sa akin po ay Ito ang problema. twice a month na Ito ang problema. Pag pumunta kay Papa mo, pupunta ako doon sa inyo. halok mo o din. Mag-aanap ulit ang kasi. Yan lang po. Ayan. I-adjust ko po kasi itong scapula na to. Lagay ko lang yung kamay ko dyan. Ganyan. Yan, relax lang. Okay. Yan nga po yung masakit. Yan Baba nga po na natin. yan. Yan. Ayan, nagawa siya. Ang nangyayari pa sa akin pag nakapagbuhat po ako ng mabigat.
Naglalak po yung ano ko. Hindi ako makagalaw. Tigas din. Ito, ayos. Matagal ko yung pause. Malaki. Opo. Ay, salamat sa Diyos. Sabi na. Salamat sa Diyos. Ayan, lambot na siya. Salamat. Decompress na. Anong naman ko talaga yung ano. Pataglit kayo papunta dito, sis. Ito ang adjustment natin, no? Medyo hilahin ko ng konti. Stretching. Sa palit po, dalawa po nung nagila sa akin natin. Yan. Grabe ba naman? Sarap mo. Kumusta po? Nakakatakot ka eh. Parang ko'y napatigil sa siya. Kapag din, pag napapasigil si sis eh. Yung ano, ito yung parang may nakugot. Ayun, salamat sa Diyos. Hindi nga ng anak. Ba't ka pinagpawis parang ikaw yung nag-ano? Doon nagka-travel ng motor signal yan sa katawan. Wala nang subluxation kasi. Alam mo, Brad, ganyan ang problema din sa tapat. Hindi ko lang ano po sa'yo kasi matanda na siya. Baka anong mangyari, ako isisisi. Balungkot yung likod na niya. Okay na si Sis eh. Kasi Excited itong na kumilos adjustment na ulit. ito, para ito sa puso, tsaka sa lungs. Yung bronchi ng lungs. Para sa oxygenation. Sa pagbalik ko, kailangan pa ito ulit-ulitin, no? Ito ang pinaka-concern dito kasi dito ang ipon yan. Pag tumitigas dito, yung oxygenation tsaka yung tubig sa ulo, hindi masyadong makasirculate. Ayun, tinatanong Dikit ko na eh, pa, kasi ano, dikit. dikit po yung Dikit ang pa, dikit. Yan, dikit. Yan. Tapos hawak ko kayo sa tenga ganyan. Yan ganyan sis. Yan, tama. Tapos, ganyan. Bow down, bow down. Yan, ganyan lang po Ganyan lang, steady. Eto, kailangan natin yan maipasok. Yan, relax lang po isa. Yan, ganyan lang, relax. Bow down. Practice. Yun, tama yun. Bow down Bow down. Okay. Sige, galaw. Pinapawisan nga. Kamusta sis? Kamusta po? Natimingan. Ayun. Ganyan talaga ang Sarap niyan. mangyayari. Nagpawisan eh. Pagka ganyan lang sa katawan, hindi na dumadaloy. Pag nagbago ang klima, masama pakiramdam kagad. araw-araw pag umulan, ano na yan? Nagigising na ako dahil sa sakit. pa naman ang tiyan ko. Tapos, pag nalalaman na kaya yung Kamusta sis? sakit ka pa, na ano, laki na ginawa ko po. Pero kumusta ang pakiramdam niyo ngayon? Gising po. Umaluwa na. Ano pa nga, salamat. Ano po masasabi niyo sis? Salamat sa Ano po masasabi niyo sis? Ano niya sa 15 taon na tiniis ko to, pero ngayon, ang laki talaga ng Yung ano niyo pa sis. gininawa. Isang Yung ano niyo, tulad tulog pa lang. Salamat sa Diyos.